Good afternoon guys, may bago na naman tayong hinila Kia Carens. Galing pa ito sa Kapalong, Davao del Norte. So isyo nito, bagong palit na daw yung engine ECU tsaka yung apat na fuel injector, pero ayaw pa ring umandar. So engineer yung may-ari doon sa Kapalong. Ito na naman yung i-troubleshoot natin. So itong santapin natin yung naghila. So nakarating ito sa shop June 27 to 58 2022. Okay, ang unang gagawin natin dito, check natin ito sa battery niya. So lagyan natin ng clamp. Yung baterya na napakaliit, sira na din. So lagyan natin ng ating baterya dito, tapos scan natin. Unang tingnan natin dito, walang iba, fuel system din. Tama din yung ano nila, pinalitan ng injector for testing, pero ganun pa din. So second, check natin dito yung ano niya, yung sa ECU, kasi pinalitan daw ng ECU. Tapos i-input natin yung chassis number niya para mag-reading sa BIN niya. So una nating tingnan sitwasyon sa engine ECU. So mahigit isang taon na itong nakajunk. Yung nagtira nito daw dati, kakilala ko rin, kaibigan ko. Iwan ko lang kung bakit hindi niya tinapos, kasi ang alam ko master din yon sa mga CRDI. Ay, nandun pala yung ECU nito sa ano. I-check natin yung ECU nya dito. Tanggalin muna natin itong tornilyo. Ayan, nandito na. So tingnan natin yung sitwasyon nya. Intact pa naman. So intact siya. So scan natin. Hazard. So input natin yung chassis number, diagnostic, Kia. Okay, pause ko muna, encode ko muna yung chassis number. So Kia Carens 2, imported sa right passenger side. Yung upuan, makikita yung chassis number niya. Ito yung chassis number niya dito. Hindi maklaro. So lagyan natin ng ilaw. Tail light. So ayan, ito yung chassis number niya. So i-input natin ito sa ano, scanner. Banghaus. Para sa kuan mga ito nangyari, wala siya. Pag una natin, walang check engine. So hindi rin mapasok sa scanner. So no any function siya na makikita. So una nating tingnan dito yung main relay ng engine ECU. So matagal-tagal ito, i-troubleshooting muna natin kasi hindi tayo ang unang gumawa. So ang unang gagawin natin, ipang-check pa natin yung ano, yung tinanggal, binaklas, inalis ng unang nag-ano nito, nagtrabaho. So yung ano, exclamation mark, parang walang ano, hindi ito na reading, walang na reading ang ECU nito, scanner. No any system or any function. So mahirap lang makita. So check muna namin yung supply ng engine ECU. Good morning. Continue tayo ngayon sa troubleshooting nitong Kia Carens. June 28, 2022. So
gagawin natin, tatawagan natin yung may-ari kung anong history nito, kung bakit nawala itong check engine, namatay ba ito na habang tumatakbo or nakapark lang. So tawagan ko muna yung may-ari. Tatawagan ko yung may-ari nito ngayon. Hinga natin ng history. So parehin ko muna. Ay sir, good morning. Akong napansin diri sa Karins, wala siya check engine. So ang akong pangutana, unsay last na itabo ani nga wa siya moandar, nagdagan ka or nakapark lang? Pagdagan na unsay mapalong. Oh. O nya karon ibira sa napos papawa yung mga 30 minutos moandar ba. Oh, yang last na itabo. Pero ang check engine nagsiga ni sa una. Oo, nagsiga na sa una. Nya katong karon wala na magud say siga. Ako na kay wala na lang kikikuan. Sige, okay. Among buhaton na ni una, pabalikon sa nato ang check engine ha. Duha na man lagi kabuk isiyo diri. May original nimo ani kanina nakasulod sa bag. Nakasulod sa box ang original. Ay nakasulod ring bag diri kanina sa sulod sa sakyanan, ang nakataod kinambyo. O kanang Is computer box. Computer box. O kanang nakataod. Mo'y original or kinambyo? Muna original. Ang nakataod? Sige. Okay, sir. Okay. Muna Okay. Sige. Ang pa ng duha. Dili mi sure kay di mapasukan og scanner kay walay check engine, wala siya kuan kanang connection pa dong sa ECU. So pasabot ani electrical ang issue. Okay. Sige, amo asa i-troubleshoot sira. Sige, masubo ko dyan mga videos na isapot. Okay, sir. Thank you. Okay, sige. So, ang history pala nito, hinila na lang kasi every 30 minutes mamamatay. Pero ang nakapagtataka, bakit nawala na yung check engine pag i-on natin yun sa pag i-on natin yung susi. Okay. Bumalik na yung check engine kasi siguro sira itong dalawa kasi ito yung dalawa niya. So ito bagong connect ko. So may puruhan na sira talaga yung dalawang ECU niya. So iba kasi ang number itong original niya. Ito kasi pang ito yung sa Karins talaga, yung 27220. So itong ikinabit ko temporary, hindi ito sa Karins, sa Santa Fe ito. So try na lang natin anong reaction. Ayos, andar na. Okay. So palyado lang. ECU pala yung sira. So palyado siya ngayon. Okay, napaandar na. So try nating patayin, tapos ibabalik ko ang sa kanila yung dalawa. So na lang wala akong taga video. So maghanap lang akong pwede mag-ano nito para walang cut yung pagpalit ng engine ECU. Yan. Okay. Okay, nakikita na. Okay. Papalitan ko ng ECU. Ibalik ko yung sa kanila. So ganito na lang. So ito yung ilalagay ko yung code na 39100272220 kasi magkaiba naman ito. Magkaiba naman ang code. Okay, post ko na lang kasi walang tagahawak. So ayan na, naikabit na natin. So iba yung parts number niya dito sa kinabit natin temporary for troubleshooting.
So dito sa isa naman pinalit, hindi rin pareho. So try natin kung may check engine ba, kasi kahapon wala itong check engine. So naghiram muna ako ng engine ECU na iba. So ito, walang check engine sa kanya. So yung isa na naman yung i-try natin. So natapos na yung isa, ito na naman yung ipapalit natin. So post ko na rin. So ito yung pangalawa niya, ikakabit ko na. Tingnan natin kung may check engine. Wala rin. So kung ganitong troubleshoot, napakahirap talaga. Kasi bakit sinira yung dalawang ECU. So pati ako kanina nagtaka rin ako kung bakit yung sa ECU fuse niya walang supply. So ang gagawin ko sana, kung hindi umandar yung bago kong kabit na ECU, ito yung troubleshoot ko sa gawas. Gawas sa labas dito. Kasi ang nangyayari dito, yung engine ECU fuse niya walang supply. So kung tingnan natin dito sa ano niya, itong ECU pangatlo. So ganyan. Pangatlo na fuse. So kung sa diagram tingnan, ito yung pangatlo. So walang supply. So tingnan natin kung sa ignition on control ba siya. Naka ignition on control la, wala talaga. So ibabalik ko yung umaandar na ECU kung magkaroon na ba ng ano doon, kuryente sa fuse. So naikabit ko na yung ECU na hiniram. Nawala na naman yung check engine. Nawala. So baka sa wiring talaga to, harness loss contact, or nagkamali ako na ikinabit. Pero parang hindi ako nagkamali, kasi ito yung tinanggal ko dalawa. So harness yung focus natin galawin para bumalik yung check engine. Ito siguro sinasabi ng may-ari na biglang mamamatay. So harness. So nawala naman yung nawala na naman yung check engine. So kanina kinabit natin yung ECU. So try natin i-proper connection yung engine ECU. Sayang walang taga video sa akin. Malive sana natin itong troubleshooting. So cut ko na lang muna. Intact na yung nakaandar kanina. So ito yung isa. Ito yung isa. So nawala talaga yung check engine. So check natin dito sa fuse, baka pumutok. So hindi naman pumutok. So alam ko na ang sira nito, kasi may na-spark ako kanina kasi naka-open itong kulay red blue. So na-damage din yung hiniram ko na fuse, kasi ito talaga hindi natin masisi yung ibang technician, kasi itong kulay red blue open to kanina. So pag palit ko ng fuse, nagtaka ko bakit mag-spark. So open ito. So inano ko na lang ng electrical tape itong nangyari sa loob nito. So damage na naman itong hiniram kong
hiniram ko na ECU damage na naman kasi ang sarap sana sapakin ng unang technician na to kasi inano dito naka open wire siya, hindi tinipan. So pati ako kanina hindi ko na malayan may ano pala open siya, hindi nakatip. So pumutok, sinira na naman siguro itong ECU ko. Huli na ako nakatiping kasi hindi ko nga napansin kasi yung tumira nito kapon yung chip mekaniko. So kaya kinabitan ko kanina ng ECU under kaagad, pero siguro pag ground yung open circuit patay na naman yung makina kagaya sa nangyari nito. So 3 ECU sinira dahil lang sa human error. Ang totoong trouble nito sana yung mamamatay siya after 30 minutes o umiinit or doon siguro sa mag-ground na siya tapos ayun ang umandar. So pinalitan ng isang ECU, ganoon pa rin nangyari. Pangatlo ngayon, human error lang talaga yung problema nito. So sira na naman yung ECU kung isa. So tipping ko na ito, mag-order na ako final ng ECU. So bali 3 ECU ang nasira sa human error. So pati ECU ko na hiniram nasira din. Ito yung problema kung maghiram ka sa ibang sasakyan, laking problema. So ito spare nila ito sa kaibigan ko. So may supply tayo marami nito. So tatawagan ko na yung may-ari, bili na kami ng ECU. So part 2 na lang, kumuna lang muna ito. So part 2 tayo pag may bago ng ECU.